Kain tayo. Tapos yun. Ito bagyo. Ang bagyo.
Sabi mo? Ginagawa kayo. Ito. Anong masasabi mo sa darating na halalan 2023? Hello guys. Daming people. Random. So maraming people dito, mga people. People. Random vlog. Mandidikit sa akin, Maris. Bataan, bayan na ba? Kala ka nyo na raw? Ito tayo, 505A niya. Tibing B, 05A. Oh, family bilang nito. Oo. Kagawad. Di ba dyan may dati? Yan ang mga Ay, oo. Nagpupay talaga yun. Bakit? Ang ano yung daddy na? Mataas pa rin na eh. Hindi na ito. Istorya mo, di ba rin? Wala po namin mo. Dapat jangan misturyahan. Hanggang sabi mo. Pangalan natin. Nanapa ko dito. Di ba na yun? Iwa ka yung Parang ewan eh. Nasa wala.
lang na. Paupuan na. Upuan. Ha? Paupuan. Eh, inano mo pas matibay yan. Yaki, katawan na. Kami ito kong goal iyak dito kami. White sand? Hindi kasi, repartada mo laba kasi. White sand ta. Madya. Pwede na rin siya bilang. Na. This is Ay, madya meron lang dyan. Natural yan. Ginawa itong sangatanga ini. Visit alas. ang bango. Ano mo ini, gabi ginagawa ito sa sulpante tripanto. Amo upuan doon na. Ha? Bakit? Bakit? Ginainom. Bakit? Yung pink. Pink. 400 po yan. Hindi sandalan. Nanti kan dito lang 20. Paling mo. Paling lang mo inamin. Okay, pag hindi ba yun? Shortcut dito. Isa yung bayo. Tandaan na. Ha? Saan pa yun? Hindi lang medyo tagal. Madam, ito inikit madam. Mabul. Riyan din ba may One, two. Isa pa.
Ano siya may ano, pangit. Pangit yung ano. Mainit nga eh. Ate mo na yun, pangit nga. Video na naman yun eh. Eh, Natin lang yan. Patingin! Bibidyo pa. Pinay mo labo. Salamin. Pinay mo parang di mo sa mata. Balik mo sa kanya. Balik mo daw sa kanya. Oo, hindi arbor rin to. mamaya ako lang arborin to. Ipaganyan ka din ah. Oo nga. Tapang mo. Akala ko ba pink? Tabuhan mo lang. Tabo ng pink, no? Ay, wala ko. Tatiles yung pink. Balit rin. Malag. Dapat paano doon tayo dumaan? May libreng kandila daw. Yung kalsada. Kung kita yung duwara sa kito. Ada ka patira kayo lang. Tapik? Ganda na eh. Dito wala sa bay. Kasi alam ko madaming Punta na pancho. Nani nga alam meron kang tibong yung saradong tatagal ko lang. Dati lang ang sabay sila. Nani nga. Di mo lang kinasirin di man. Yan, di mo kinasirin mo yan. Kala ko kami na lang ni wala nga kami dito. Wala ko nung hindi ko alam na ganito. Kaya mo yung kami din na. Lupo tayo, lupo dyan. Iya pa tayo. Diyan tayo kang supa mga best ni. Iyo, pira mo lupo. Picturein niyo ni madam. Boss, Hindi, sa inyo ka mag-anak. Hindi ko sa mo. Akala na ng anak mo. Pagkano mo yung pagsalita? Hindi pa kasi ako tapos. Pag-isipan mo. Hindi pa tapos. So, isa pa kasi ako magsalita. Sa inyo, mag-anak. Ang katauhan ni
Ganito kasi ano. Bibi pa, 5 Oo, salamat po. Sabi mo ng ano sa Bugo. Wisik-wisik. Ano? Isang tabon. One, two, three. Ah. Ito tayo. Nagkakalili si Kayla. Dapat kumarap. Doon tayo Sila may lang. ano. Aloe view. Kita! Nakita ba? Oo. Ganda nga eh. Ba't naharap din sa may araw? Hindi naman. Oo, maganda. Dapat siya ganun. Tara dun. Wee! Wee! Ini tayo may. Ha. Malakas ang alon. Ah, tsaka nandito, no? Ang beach. Init. Init yung araw. Lang. Ay nako, ilit pa nun. Diyan mo wala. Dali. Oo. Magbabakit ka lang. Maglalakad na. Bakit ikaw nag-backpack din naman? Nasa Sige, kanila. madami. Thanks. Mamaya na yan. Oh, Ikaw ang dala mo yan eh. Mabakit ka na mo yan. Akin mo nalakad nga eh. Alam na. Sige na, naka-timelapse naman eh. Ay, naka-video. Oh, wala. Ay, tinitingnan ko na. Ulitin mo, ulitin mo. Take two. Ano, magbabaktag ko eh. Ay, mo alam ah. Meron eh. Ito lang. Wow. Zoomin mo sa pati mo. Ayun, di mo ba? Para mas malaman pati mo ko dito. Nakautot. Gaya, tulo kayo ah. Ano yung cellphone?
Sa TikTok yun eh. Tara tayo tatlo. Ginagaya ka Ay, TikTok tayo, Karen. Yung ano, yung ganun. Oo. Oo. Ano yung ganun ba? Tapos, ganun pa. Yee. Ay, huli pa ako. Tingin. Sana'y lagi kitang kasama. Miss na miss kita. Gusto ko sana'y makayagap ka. Ha? Hindi na yan. Hindi na yan. Okay na yan. Okay na yan. Hindi ka marunong maglaba. Susutin lang yan eh.